Malibas kayo motor. Kaya mo magkabali sa loob. Wala ko rin hindi rin may mawala. Wala ba kayo kung sino lumanahayip ka?
Ako mo sila yung gusto yung kumaduman.
Batisan! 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 Batisan!
Ako, parang mo yun. Napunta mo na sana pala di, video. Pero mga iba, pula, makapura mo yung pula. Ganyan da. Kaya makapura sa yaga. Ismilda ayo. Eh, pula? Ano na pula mo? Ito na. Ano kung mabayan mo niya, mabayain. Ano? Parong? Ano ba gusto mo ganyan yun? Ano na? Water ka na mo. Kapag makikita ka man makakinig. Maraming tumilong. Tapos mo siya ng pakaman. Siguro bagi. Dahil nga sabi. Bagi ba siguro? Saya ka. Bagi ba siguro? Bagi ba siguro? Hindi siya nga makakinig. Pag grabe siya ka, hindi mo sa papakasalit. Kasi sa tuwan mo gano'n. Ikaw man alis. Kapag yan,
Ayo. Ikaw yung kinakani. Bisa na. Yun na. Bisa na. Hindi sana. Medya, bali. Hindi. Sige, sige na kaya. Try ka na ang tulong ni Ayat. Puso niya ka. Sige, tamari ka pagkaaga. Tama daw. Iyo. Ano ba sabi mo yung hermano? Kabiyahe. Iyo. Iyo pa mo. 3-4. Pati pa mo. Pag mo. Ito naman iba. Record 3-4. 3-4. Iyo. Pero makanarap ng 20 masaya. Ano dito lang? Balik ko. Kami dahil na ano panabuhit na ako ay today lang hindi mabuo dahil lang sigarilyo dahil lang nag-inom dahil yung ay managat kumawa ikaw magbaba hindi ako nagbababa Try ka gagi. Ano wala siya? Dahil mo, nagkikita mo. Diba? Ha? Diba nga? Wala? Alis ka nga ni! Ha? Ganda. Kumain ako.
Tuloy din na pala eh. Ah, anong oras ba na eh? Ayun. Ay, garo. Eh, pare. Salamat. Nata ko yung ano? Eh, pare. Tuloy nga, garo tayo nga eh, baka trabaho. Yo! Matrabaho ka? Ano oras nga ni? Alas 10 ka. Ano? Ay ba? Ano ba? Aputan mo dyan ako, pare. Pag madama na. Dunga-dunga na, pare. Salamat, pare. Paano? Paano naman ito? Siyempre kita. Kaya makatabang. Hindi mo na ba? Kaya makatabang. Ay, di puta. Matabang si Padre. Yan, ilugad. Oo. Putra mo, sabi mo, kung kurang. Sino mo, ano mo na kita ka? Dahil mapili mo, ano, Kaya tayo matawag siya, liga. hindi makatabang siya ang ni Padre. Matawag permiso. Kay Puwan ba mo? Kaya po, permiso. Dahil kay Madre. Yung sabihan ko si Madre. Doon ako ba, no? Oo. Nasabihan. Ah, ito mo, no? Hindi ba trawa? Ito. Matawag ka ng ganito. Kaya hindi matawag nito. Ya.
Sa tumbak mo. Yan ang klase! Yan ang klase! Yan ang klase!
Hindi ba ako dog?
Bayad naman ako. Rod! Yan, tadi. Ah, ini apa? Ini apa diyan? Dulu ko na tunay. Okay. Ulo ko lamang. Ano yung primo mo? Ano yung primo mo? Ano yung primo mo?
Babae.